guys, nandito na tayo sa welcome to Boundary Peak Matag-Ob Leyte, no? Location pang Kaningag guys. Ay mga kagoy, subscribe naman sa YouTube channel mga kagoy, no? Stay high for the most of the time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa next to half-filled bottles from last night. I don't even know where we are. I'm naked and I don't know you. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight. Baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Just to make me feel again, I wanted something real to just escape for a moment. Trying everything to make me heal. You and I thought we had it real. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight. Baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Dili na dyan ang view diri amang boy. Lahi na. Dili na sama sa una kay parehar ka po ng view pero di panindutan na nila. Alright, naasa lagi tawag nila kung ano, mga roll na bawal, green and green. Oh, hindi. Oh, kalinda to view. I love Dagon. Woo! Alright. Natapayin sa kakit inigdaan tayo sa ganda dito. Picture ako dito. Ang daming nausap mga kagoy, no? Ang ganda na talagang Boundary Peak. Ang ganda-ganda na. Init. Init ang kagoy. Ano ba to? Right. Ang ganda na talaga mga kagoy. Halos kita ang view dito sa Ormoc. Yeah. Wow, mauna ang batos buga-buga mga kagoy. Batos buga-buga. May toilet na dito mga kagoy. May CR na. Nang katuwing areme din mga kagoy, wa pa na ang CR ka dire. Ini pa nila mga karsada libon. Ayo.
laki talaga pinagbago ng Boundary Peak mga kagoy, no? Ang ganda ng view. Mapasa na all ka na lang mga kagoy, no? Ay di mo kalimot mga kagoy og subscribe sa aking YouTube channel mga kagoy, no? Og don't forget to click notification bell and hit the button para lagi kayong updated sa aking mga video mga kagoy. Ang ganda, ang lakas ng hangin dito mga kagoy, no? Grabe. Sag-init sa kagoy pero okay ra kay hangin sa kagoy, di nga po siya atong tanawan mo sa mga bawal dre sila sa Boundary Peak mga kagoy, no? Nararamang bawal, no? Attention, no littering, no drinking plants, no smoking, no alcoholic drink, no overnight camping. Hanggang kaya sa TikTok pinarting Boundary Peak. There you go. Alright. Wow. Oh guys, uy, ang ganda talaga. Ang ganda na dito mga kagoy. Wow, meron na. Wow, may toilet na. May CR na mga kagoy. Ang ganda na ng Boundary Peak, may toilet na mga kagoy. Oh, ang ganda. May paya toilet na. Ito mga kagoy, no? Huway sa tadiri sa payag mga kagoy. Kamarag init-init yun. Ang ganda na dito mga kagoy. Wow, may mga payag na dito. Wow, ang ganda. Wow, ang ganda na dito mga kagoy. May toilet na.